Hi guys, and welcome sa ating YouTube channel. Ayan na naman yung aso. So ngayon pag-uusapan natin kung paano nga ba nag-whiten yung ngipin ko. 1 to 2 shade lighter than my original color. Kasi I have a naturally yellow teeth. So, talagang yellow siya. And there's in reality, there's nothing wrong having a yellow teeth. But hindi mo rin talaga maiiwasan na nahihiya kang ngumiti, you're not confident about your smile, showing your teeth, kasi hindi nga siya maputi or hindi siya, kumbaga, brighter. Yun. So, ngayon, I will be sharing to you my secret. Secret daw, hindi na siya secret. I will be sharing to you a product. Itong product na to, actually dalawa to. Dalawang products na naging effective siya in whitening my teeth. Although hindi pa siya super white. And I have no plans para maging bond paper tong ngipin ko na color, no. I just want to make it more lighter and less yellow stain. So, yon. So, pag-usapan na natin ang produktong ito. Let's start. Okay guys, so nakuha ko tong mga products na to before COVID pa. Oo, before nag-hit yung COVID, nakuha ko na to. Yung isang product na to, this was given to me by my best friend, and the other is binili ko sa Watsons. So, let's start with this one. Ito siya. Number 1 na nagpaputi sa ngipin ko is this one. Si Whiter Smile PH. This was given to me by my best friend. Thank you, Besh. Whitening kit. Kosher certified, made in USA. So, yun. And ito yung mga nasa loob ng na laman na to. Ilabas ko na. So, ito siya. So, I have here the carbamidide peroxide 44%. Actually, dalawa sila. And look at the color, parang cloudy siya. Cloudy siya, as you can see. Ito, malapit na maubos. Cloudy siya. And I believe may isa pa nito. If you have a sensitive skin? Anong skin? If you have a sensitive yung teeth, then I think they have lesser percent ng carbamidide peroxide. I think 10%, hindi ko alam eh. Basta, try to search it on Google. Basta ito cloudy, and the other one is parang clear. So, yun. Ito siya, dalawang ganito. Yung isa hindi ko pa nagamit, so andito siya nakaseal. Ito yung ginagamit ko as of the moment, as in hindi madami yung nilalagay ko. So, yun. And, syempre ito yung lalagyan ng parang sa mold ng ngipin mo. Ito siya. Sa upper at saka sa lower teeth. Kung, syempre, pag bago mo siya makukuha, syempre, hindi pa siya molded like ganito. Kasi, you have to mold it on your own teeth. Ganito. So, yung ginawa ko is, nilagay ko siya sa, like, mainit na tubig. And then, I soaked it for few seconds. Kasi parang, ano pa siya, parang floppy pa siya. Before nag-dip siya sa hot water. And then, after, ano mo siya, after you dip it in the hot water, few seconds, then, ilalagay mo siya sa ngipin mo. Like, 1 minute. Basta lang ma-mold mo yung ngipin mo. And ito yung mold ng ngipin ko. So, and yung mga excess, kinat ko lang. So, ito siya. Yan. And then, ito yung
ano niya, main attraction. Yan. Ilalagay mo siya. Ganon. So, before, syempre, if you receive it, kailangan mo siyang i-open kasi yung kasi yung battery niya, may ano pa dyan na may, anong tawag to? Cellophane pa sa kanyang battery. So, if you try to ipapalight, parang hindi siya gumagana, syempre. So, akala mo, ano siya, not working. But, you have to check the battery first kasi may ano lang siya. Yung cellophane na parang ipipil mo lang. So, yun. And then, the second product is, makikita lang to sa sa Watsons. Ito, gamit na gamit ko na. Isa na lang yung natira. Ito yung teeth whitening strips. Ito. May 8 strips to. At isa na lang yung andito. Oo, nakatatlong ganito na ata ako. Strip siya na, as in, easy to use. Easy to use. Open ko para sa inyo. Ito siya. Ito. Sa upper and lower teeth. Parang, kunin mo lang siya. Parang sa mask, kumbaga. Ito. Hala, bakit ganito? Dito, oh. And then, dapat, ano siya, dry. Dapat dry ang teeth mo. Na. And then, ang strip na to, ilalagay mo siya dito. Yan. Hanggang, dyan na yan. Like, sa akin na nga, 3 minutes. Yan. Tsaka ito, dito. Kunin ka, ha? So, yan lang. And, it works for me. So, nakatatlo ako. And then, I also bought their whitening pen. Ito, usually, dito ko siya nilalagay. Sa lower teeth ko. I-ano mo lang siya. Parang ganito. Pen nga. Then, may lalabas. And then, dapat dry din yung teeth niya. And then, ilagay niya lang dito. Dapat nakaganyan, ha. Like, 1 minute to 3. 1 minute to 3 minutes, okay na yun. Para sa akin. And then, sa kanilang dalawa, ito nawala na kasi yung nila, yung guide. May guide din to. This one also, ito, may guide din. And also, you have parang ganito. For both of them, parang, so, you will check if anong shade ka na. Yun. But nawala na kasi. Wala na akong paki. So, yun guys. For this whiter smile, ang demo ko is, okay, magde-demo ako. Kunin mo to. Siyempre. And then, you put dito lang sa may edge. Diyan. Lagyan mo siya. Huwag mo lang damihan, ha? Kasi, there would be time na magiging sensitive yung skin mo. Skin na naman. Sensitive yung ngipin mo. And then, if madadamihan mo siya, there's a tendency na parang nasusunog yung gums mo. Pero actually, okay lang sa akin. Kasi mataas yung pain tolerance ko. So, yan guys, yan yung ginagawa ko. Usually at night, 30 to 1 hour usually. But sometimes, mga 45 minutes lang kasi nakakangalay din naman. Oo. Yun, you have to bite it. So, nangangalay. At saka yung saliva, grabe talaga. So, sakripisyo yan, besh. Sakripisyo. And yan yung teeth ko before. Oo, yung tatlo na yan. With all the pimples. Guys, ayun yung mga
products na ginamit ko para pumuti yung ngipin ko. Yung whiter smile at saka yung sa Watsons, kailangan nyo lang talaga ng tiyaga. Especially, kasi hindi nyo naman talaga makikita yung result in a few months. Kailangan tiyagain nyo. At saka, kung hindi nyo man nakita agad yung result, sasabihin nyo, ay ayoko na kasi wala naman hindi ko naman nakita na pumuti yung ngipin ko. Kung wala kayong tiyaga, walang nilaga. So, yun na lang. So, that's it guys for my how did my teeth whiten. Thank you so much. At saka, andito na naman ako sa ibang dimensyon ng mundo kasi andun sila sa sala. So, andito na naman ako sa kwarto. But anyways, guys, thank you so much for watching. And if you like this content, just click subscribe and the notification bell para updated naman kayo parate. Okay, thank you so much. Bye.